Alright mga kabisdak, good morning. So, andun sila si Adonis, Marian, tsaka si Gian. So, yun yung ano nila, yun yung accommodation nila, yung tent, di ba? Napakaganda. Tent talaga siya, tapos very glamorous yung nasa loob, especially yung toilet nila. Tapos yung sa harap, yan yung parang naging bay, connected sa ocean. Tapos dito yung accommodation namin. Sa next vlog ko na ipapakita sa inyo yung loob niyan. Gagawa tayo ng tour vlog sa glamping tent nila. So mataas kasi pag sa isang video ko lang ilagay lahat ng tour. So isa-isahin ko na. And then for now, so bigyan ko lang kayo ng snapshot kung ano yung accommodation namin. So dun banda yun yung mga cabin parks, dito yung tents, sa harap yung beach. Ngayong umaga pupunta kami ng Shoal Bay para mag-breakfast, tapos pasyal-pasyal na din. Tapos 12 noon punta kami ng Nelson Bay para i-meet si Idol Kuya Roby. Let's go! At least makasuri-suri pa ba na? Sorry pa. May So, buntag mga kabisdak. May buntag mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak, pupunta kami sa Shoal Bay doon. Oh, Shoal Bay. So parang Palawan daw yun doon. Hindi pa kami nakapunta doon. Breakfast lang kami doon. And after ng breakfast, pasyal-pasyal lang. Sabay tayo mamasyal mga kabisdak. So sa next vlog ko na ipakita sa inyo yung buong buong park. Tara, maraming video. Oh, daming tent oh. Okay guys, so nandito na nga kami sa Shoal Bay and magbe-breakfast lang kami. Napakagandang lugar mga kabisdak, sobrang ganda. Tapos na-observe ko lahat ng mga tao is mga puputi. Pili na kami ng restaurant mga kabisdak, so ito yun, dito kami kakain. Shoal Bay Country Club. You know, grabe. So ito yung breakfast namin mga kabisdak, very glamorous na breakfast. My first time. So, merong croissant, merong bacon and egg burger. Ito. So, thank you pala kay mga kabisdak, kay Adonis siya kay Marian kasi free breakfast nila to. Let's get the world. Tsaka salamat din sa sa dinner last night. Super sarap. Yun. So, kain muna kami. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay caught us off guard. Tapos na kami mag-lunch mga kabisdak at ngayon pasyal-pasyal na lang tayo dito sa Shoal Bay, and after nito pupunta kami sa Nelson Bay kasi imimit na natin si Kuya Roby. To say I'm coming home to you. Nakita niyo yung mga kabisdak, kita niyo yung tuktok ng bundok na yun. So look out yun. So plano namin sana pumunta doon. Ngayon undecided kami kasi mukhang napakahabang lakaran yun. Kasi ha? 2.2 lang. 2.2 kilometers. Katungas nga 2.2. Wala po ka pang panahog dai, tagbo dai, wala po ka panahog. Panahog pasaka. 2.2, so mga 5 kilometers back and forth. Ayun mga kabisdak, so nakapag-decide kami na kaming tatlo ni Ami, hindi kami kasi ang haba napakataas na bundok. So si Maria na lang tsaka si Adonis yung pupunta doon. Yun na lang. Okay, bye-bye. Good luck. So pupunta sila doon yung bundok na yun. Let's go back to Go to the beach. Go to the beach. Napakaganda ng beach nila dito mga kabisdak. So dito muna kami magtambay for ilang oras. At bibili pala kami ng coffee uli. Kaso doon naliligo. What are you building here? Castle. Okay. Gian, look. Gian, look. Look at the castle. Look at the castle. Papunta na kami ngayon mga kabisdak sa Nelson Bay. So i-meet na namin si Kuya Roby.
or si Abrodero ako. Andito na kami sa Nelson Bay mga kabisdak. So dito namin i-meet si Kuya Robby. Tapos Di Alibaba. sige, let's go there. Hahanap lang kami ng restaurant para doon na kami magtambay. And then yun, pasyal-pasyal na dito. Sobrang ganda pala dito mga kabisdak. So yung napansin namin dito, konti lang yung Asian, puro mga puti. So abroad na abroad yung ano dito, yung feel dito. So yun nga, yung ambience parang abroad talaga. Parang masasabi no na ito yung abroad, ito yung Australia. Kasi yung I'm still holding this a lot of stuff. So ito, welcome to the Albora Marinas. Ang ganda, grabe. Sobrang ganda talaga mga kabisdak. Abroad feels. Abrodero. Kanina makato sila, no? Nag-vlog this ha? In Itiri. Bastos. Tintin Itiri. Ay. Fingal Beach Boat. Ang ganun. So puno pala yun sa kabila mga kabisdak. So dito na lang kami kakain. So bali ano siya, pizza shop. Is that a black ice cream? It's so big like daddy tummy. So big like this sa amin. My goodness. So ito yung lunch namin mga kabisdak. Pizza muna kami, pizza. So oven wood cooked pizza. And yun mga kabisdak, so tapos na kami mag-lunch ng pizza. So gagawin namin ngayon, i-enjoy na lang namin tong lugar na to at hintayin naman si Kuya Robby or Abrodero dito. And at the same time, papakita ko sa iyo yung mga short clips about sa place na to. See? Ang linis, no? Ang grabe, oh. Touch it, baby. Klarong-klaro yung mga maliliit na isda dyan, oh. Look, Jin, look. Wait, I can see. People dolphin cruises. Okay. Kaya kung sa may audience slide, look. Jay wants to go swimming over there? No, then you go get the white one. Did you bring your bathing suit? So meron ng playground dito para sa pambata. Napakagandang lugar. Wisdak, so gusto maligo ni Gian. So, I want to swim. you want to swim? Yeah. Yeah, so eto at least nagdala kami ng bathing suit niya. Yeah. Okay. Dahil dyan, meron siyang playground. Hi, Daddy. Hello! So yun nga, merong playground, tapos napakahabang playground. So yun mga kabisdak, so nag-meet na kami ni Kuya Robby, ni Abrodero ako, yung idol ko na vlogger dito sa Australia. At sobrang nakakatuwa mga kabisdak, so mga almost 1 hour din kaming nagkwentuhan. Kung ano na lang pinagkwentuhan namin about sa pinagdaanan namin dito sa Australia, pinagdaanan niya dito. So, at saka ano, hindi na kami nakapag-video, hindi na ako nag-video, pero nakapag-picture ako, ito yun. So, nakapag-picture ako, tapos ano din, kwento-kwentuhan lang kami. At napaka-humble na tao mga kabisdak. Alam mo yung feeling pa, yung nakita mo sa personal, yung taong pinapanood mo lang sa YouTube, sa video, parang nakakita ng artista yung ganun. So syempre si Kuya Robby napaka-simple at humble na tao. At na-try ko din i-drive yung ano niya. Pinatry niyang i-drive yung bike niya. So at least masasabi ko na na-drive ko yung bike ni Kuya Robby. So sobrang salamat Kuya Robby kung nanonood ka man nito. Salamat talaga kahit ano, siguro para sa iyo simpleng meet lang, pero para sa amin napaka laking bagay kasi fan na fan mo kami. At umalis na ako mga kabisda kasi malamig na. Meron ding dumating na mga fan ni Kuya Robby na galing sa Sydney na nakipag-meet sa kanya. Actually nasa likod namin siya. So yun, kung yung may kahoy dyan sa likod ko, may kahoy dyan sa likod ko sa tao doon, yung mga nakatayo sila yun. So 4 na Pinoy din na nakipag-meet kay Kuya Robby. So syempre 1 hour na kami nag-usap ni Kuya Robby, so time na naman nila. And at the same time si Gian dito pa rin sa naglalaro pa dito sa playground. Lalaro pa si Gian dito. So yun, sobrang parang sulit yung pagpunta namin dito na na-meet namin si Kuya Robby mga kabisdak.
So ngayon, after na maglaro ni Gian dito sa park, so uwi na kami sa accommodation namin. And watch out nyo pala mga kabisdak, sa next video, gagawa tayo ng tour, camping tent tour yung accommodation namin at sa buong lugar kung saan kami nagstay. Kasi kakaiba yung toilet nila mga kabisdak. So see you sa next vlog mga kabisdak, and yun lang yun for now. And maraming salamat talaga sa pagpanood ng video namin. Bye bye. You can do it. Good job. You can do it. You're almost there. Good job. Good job. You're almost there. Yay!